unboxing time! Galing saan sila? Made in China? China size. My God! Indonesia sa akin. Made in Indonesia. Size 8! Down! Oh, that's China so nice. size. Ah! Ay, ang Ang ganda ganda, may kapatid. Ay, Ang ganda! oh, tela nga siya kaya iingatan ko to. 89 reals. Magkano 1,000 mahigit? 90 cord real. Color yellow yung kanya. Ito, sharp mark. Puma black. Na may tiger print. Wala, ang ganda na sa'yo. Softly foam. Uy! Uy, malambot siya. Oh, softly foam. Ang Soft ganda. foam. Pag nag-sale to. Wala siya eh. Pag nag-sale, bibili na. 89 reals. Yes, ika-convert ka. Magkano yan? Wala pa 1,000. 89 times 13.2. 1,183. How much yun sa akin? Puma. Sukat mo. Wait, tas i-ano natin pag nasukat mo na. Irampa mo na. Ha! Sana! Wait. Ha! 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 Sukat ko parehas. Pero hindi ko ito gagamitin pang duty. I will use this for the gala-gala lang. Para hindi sayang ang pera. Hindi sayang ang Go. Ako, pag-iisipan ko. kaperahan. Kung gagamitin kong pang-duty or pang-gala. Panggala ko lang to. Go. Para lang sa... Wow, ang ganda niya. Cloth siya, hindi siya ano. Oo. Ganda. Ganda pala siyang leather. Oo, maganda siya. Sukat ko yung akin. Ha! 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 Ay, sa happy ka. Hindi ako ng ano ko. May isa pang shoes. Sa sahod. Charot. Pag nag-sale ulit sa Namshi. Pag nag-sale ulit. Tapos iiwan ko naman din dun sa bahay namin. Oo, yung sa akin pala ginagamit na ng kapatid ko, yung mga sapatos ko. Kaya, bibili na ako ng sarili ko ulit. Sa akin, ang nagamit. Nakastock na Nanay ko sa'yo. size 7. Eh, size. Saktong size sa akin. 8.5 talaga ako sa ganitong mga. Kasi yung Skechers na nabili ko, medyo mahigpit sa akin eh. Ang ganda. So, Ala, Hana, dapat pala bumili na lang din ako, no? Kasi 85 lang siya. 89. 89. Kasi yung isang binili kong Skechers. medyo Puma po maliit siya. Ito sakto. Feeling ko meron pa yan sa susunod. Baka Out of sale stock din na siya. nga eh. Ay, out of stock na? Yes, 89 kasi. Siyempre, bibili na sila. Oh my gosh. Ganda. Taas mo nga yung pants mo. Wow! Nice! Ang ganda. Oh, gilid. Yan. Siya, nakita ko kasi siya dun kay ano. Oo. Ang Nagandahan ganda! din ako kaya nakita ko, bili! Oo. Diba? Nice. Pag umuwi ako, papalit-palit na. Kaya harapin nyo na lang po Araw-araw. siya sa Namshi kung meron man. Iba't iba, Monday, Tuesday, Wednesday. Iba't ibang sapatos. 1,000 mahigit. Ganda. Pero ayoko ibang duty. Ito na sakit sa paa. Iba pa rin. Stock ko na ba? Oo.